Good day everyone! Today magpapalit po tayo ng passenger airbag kit, recall ng GM here in this part. So tatanggalin na natin ito. Kutsilyo lang. It'll have a screwdriver. Alright, here it is. Tanggal na. Tanggalin na natin to, itong air duct. Lagay ito, chill lang ulit. Merong 4 na bolt dito sa loob, 10mm bolt. Dahan-dahan lang. Ayan. Isa. Pangalawa. Hindi na makita sa video. Ayan. Sa loob, bali 4 to. Medyo nakakapagod. Gamitin na lang natin siya ng ganito para mabilis. Ano pa isa? All you have to do is pry this part like this. Tatanggalin natin yung connector dun sa loob. Yun, yung connector na yan. Self-explanatory na kung paano tanggalin itong connector na to. Madali lang siyang tanggalin. Here it is. Ito na ang papalit. Ito yung papalitan natin. Ito yung sumasabog. Ito yung nagpo-produce ng byproduct gas kapag naka-hit ng hard crush yung car. Ayan. Pakita ko kung paano palitan. Meron siyang 4 na tornilyo dito. Luwagan lang natin ng konti. And then we're gonna use our speed ratchet. Para mas mabilis. So alam mo naman dito sa dealer, hinahabol namin ng oras. Natin to. Yan. And we're going to cut this wire, the black wire, para matanggal niyo siya.
ito na siya. Ito yung sumasabog. Ito na yung bagong ipapalit natin. This is the old and this is the new, updated by the GM. Yuyupit lang natin ito para magkasya yung bago. There. Lalagyan na natin. And we're going to put our new washers, or the nut I should say. Ayan. Madali lang siya. Okay. So, double check lang natin siya. That should be enough. And lastly, we're going to put this harness. Tanggalin lang natin yung dating clip. At ilalagay ang bagong clip. Ayan. Okay. Pwede na natin ito. Push lang yun hanggang okay. Double check. There you go. Balik na natin ang cover. No. Forgot something. Put on the screw. At balik ang cover. Don't forget to clean after. There you go. That's how to replace
passenger airbag module. Thank you.